Good morning mga kasangkayan! Ngayon po ay magtutugon tayo ng saging for today's video. Magtutugon. Magsasaing po tayo ngayon ng malalaking saging. At ayan, mayroon pa kami dito mga saging dalawang sapad. Ayan. Dalawang sapad. Ayan. So malalaki po mga guys. So ang gagawin natin ngayon ay tutugunin natin at ating pamahaw. At ayan, tingnan nyo naman mga guys. Ang kadadag ko ng ating mga saging for today's video. Nako. Ayan ha. Ipakita ko yan sa inyo. Ha? Oh. Halos isang halos isang dangaw ko ha. Kaya dangaw ko na yan. Tapos ayan oh, gugumuin ko. Hindi na umabot sa likod. Ang laki oh. Hindi ko magumo. Ayan oh. Oh, di ba? Ang laki talaga ng mga saging dito. Ganyan talaga kami dito sa sa Samar. Pag nagtugon kami ng saging, yung boundary ka talaga. Hindi lang basta-basta na saging. At dahil nga malaki, hindi talaga siya kakasya sa ating grabe talaga. Hindi siya kumasya, oh. Punong-puno na talaga yung ating lalagyan. Ayan, oh. Hindi pa yan malaki na yung kaserola na yan. Oh, puno na. Ang gagawin natin ngayon, tayo ngayon ay magpapalit ng kardilo. What? Ayan, ito na talaga yung gagamitin natin. Lakihan na natin para naman magkasya. So, ang gagamitin na talaga natin ngayon, malaki-laki talagang kardilo. Ayan guys, oh. Ito kasi dito ang kasi dito yung 3 kilong sinaing na bigas. Ayan, oh. Ang laki, oh. Oh, ipakita ko ulit sa inyo, dadangawin ko yan. Oh, ayan. Isang dangaw yan. Oh, 8,000 yan. Hindi yung kamay ko dyan kumuripo. Oh. Yan talaga kayo. Nagtatalim talaga kami dito ng saging talaga. Kakasya ba to? Busin ko ba to? Baka naman mag-uro-uro ang mga tao nito. Bukas na lang kaya nito yung iba. Kasi ang isa nito, ito yung saging na kapag kumain ka ng isa, boundary ka. Ayun guys, hindi talaga magkasya, puno-puno na. Ititira na natin yung isang doon. Basta, ititira natin yung iba. Ayan guys. So, isatalang na natin ito. At ayan, pumisok lang ako, luto na. Magpapani tayo ng 4 pero isa lang, boundary na ako nito. Ayan mga guys, kayo rin mamahaw na kayo. Good luck na lang sa pamahaw nyo dahil kami masarap. Ayan, mega love shoutout sa nagdala ng saging dito sa aming bahay. Marvin Juliani Servito. Yes you, break it down you.